Magandang araw na naman sa inyo mga kasityo pangil. Eto na naman ang inyong lingkod para sa isa na namang nakapangingilabot, nakakatakot at puno ng kababalaghang episode dito sa Sityo Pangil. Tulad na lang ng kwentong ipinadala sa atin ngayon ng ating letter sender for today na nakiusap sa ating itago na lang daw natin siya sa pangalang Larry. Ano nga bang nakakatakot na kwento tungkol sa kakilala niyang tubero na di umano ay nagkaroon daw ng isang matinding engkwentro sa isang aswang? Halina't simulan na nating tunghayan ang kanyang istorya. Magandang araw po sa inyong lahat ng nakikinig dito sa bagong channel na Sityo Pangil. Nasimula nang madiskubre ko dahil sa pakikinig ng kasamahan ko sa trabaho ay nahook na rin ako. Kaya ito po at naisipan ko na ring magpadala ng sarili kong kwento. Gusto ko po sanang itago niyo na lang ako sa pangalang Larry para na rin po sa sarili kong privacy. Dahil ito pong kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay medyo matagal na ring ibinaon sa limot ng mga taong nakakaalam nito. Dahil sa sobrang brutal at tila hindi makatotohanang karanasan ng isa sa mga naging kapitbahay noon ng tatay ko sa probinsya nila na hindi ko na rin babanggitin ang eksaktong pangalan. Tungkol po ito sa isang tubero na itago na lang natin sa pangalang Mang Kanor. Kilala po siya hindi lang dahil sa siya lang ang nag-iisang tubero noon sa lugar nila, kundi dahil palagi raw po siyang laman ng tsismisan noon dahil sa kabi-kabilang babaeng nahuhumaling sa kanya. Babaero daw po kasi itong si Mang Kanor. Malakas ang karisma sa chicks, samantalang hindi naman daw po siya kagwapuhan. Bukod sa may edad na nga siya ng mga panahong yun, na binata pa ang tatay ko. Kaya nga po marami raw sa kanilang nagtataka kung bakit hanggang ngayon ay wala pa rin itong asawa. Hanggang sa nagkaroon daw po ng isang matinding engkwentro sa isang nilalang na tinatawag niyang halimaw, si Mang Kanor. Dahil na rin po sa pagiging babaero niya. Hayaan niyo po sana akong isalaysay ito sa inyo sa point of view ni Mang Kanor. Kung paano niya ikinuwento noon sa tatay ko ang karanasan niya. Babaero ako, aminado ako doon. Kaya nga binansagan akong tirador ng matrona dito sa amin eh. Kilalang kilala ang pangalang Mang Kanor dahil sa reputasyon kong yon. Mahilig kasi talaga ako sa babae. Laruan ang tingin ko sa kanila. Tapos hilig na hilig ko pa noon yung may mga asawa. O di kaya mga byuda na. Sila kasi yung madadaling akitin. Sila yung pinakamadadaling bumigay. Hindi naman ako kagwapuhan pero makarisma ako at magaling akong mag-alaga kaya nga marami talagang babaeng bumibigay sa akin. Mahilig din ako sa magaganda, sa mapuputi at sa mga sexy. Yan ang tipo kong babae na talagang pinanggigigilan ko. Kaya nga pagkakita ko pa lang kay Rosana, yung magandang bagong lipad dyan sa bahay na nasa bandang dulo ng purok namin, ay talagang nahumaling agad ako sa kanya. Halos maglaway ako sa tuwing makikita ko siya. Kahit madalas, ang suot niya lang ay mahahabang bestidang hanggang ilalim ng tuhod ang haba. Halos hindi siya magpakita ng balat. Palaging balot na balot sa damit. Pero talagang nangingibabaw pa rin ang ganda niya. Mistisa kasi itong si Rosana eh. Balingkinitan pa ang katawan. Tapos parang
parang ang kinis-kinis pa ng balat. Ang ganda-ganda rin ng mukha niya. Mukha siyang anghel. Kaya nga sa tuwing titingin ako sa kanya, para na akong nakakaramdam ng sobrang pag-iinit. Kahit na alam ko namang may asawa na siya at anak. Kako, yun nga ang masaya eh. Masarap ang bawal. Ang problema ko na lang noon, paano ko maaakit itong si Rosana kagaya ng iba pang mga naging babae ko noon? Pagkakataon lang din talaga ang kailangan ko. Mapapasa akin agad niyang si Rosana. Madali lang ka kuya makuha, sabi ko pa sa sarili ko. Hanggang isang araw, nagulat na lang ako kasi biglang may kumatok sa pintuan ng bahay ko. Nakilala ko agad yung bata. Nung madungawan ko siya sa pintuan, anak yun ni Rosana. Mga 8 taon pa lang siguro tong bata pero halata agad na magiging napakagandang babae nito kapag nagdalaga. Sabi sa akin na ipinatatawag daw ako ng nanay niya dahil barado raw yung tubo nila sa lababo. Kung alam niyo lang kung gaano kalawak ang isip ko noon, gusto kong magtatalon sa sobrang tuwa dahil ito na yun. Yung hinihintay kong pagkakataon, ito na yun. Pero pinigilan ko ang sarili ko. Tapos sinabi ko dun sa bata na susunod na lang ako sa kanila. Naligo muna ako. Nagpagwapo para kahit papano presentable ako kapag humarap ako kay Rosana mamaya. Kinuha ko yung pabango na madalas kong gamitin. Yung pabangong ipinatimpla ko pa noon kay Caminda na dati kong regular na kliyente nung binata pa ako. Yung pabangong yun talaga ang sekreto ko. Kaya malakas ang karisma ko sa babae. May gayuma kasi yun dahil si Caminda magaling namang kukulam yun at ako lang ang nakakaalam ng tungkol doon. Kaya nga ibinigay sa akin yun eh. Tinitipid-tipid ko pa man din yun kasi nga huling bote ko na yun. 1 taon na rin kasing patay si Caminda kaya wala nang magsusupply sa akin noon. Pero dahil kay Rosana, napilitan talaga akong gamitin yun kahit paubos na. Gustong-gusto ko talaga kasi siyang makuha. Iba rin talaga ang karisma ni Rosana. Sa lahat ng babaeng nagustuhan ko, parang siya talaga ang pinakamaganda. Sabi ko pa sa sarili ko noon, kapag nakuha ko siya, hindi ko na siya pakakawalan. Baka nga ako siya pa ang asawahin ko. Sobrang ganda niya talaga. Nakakasabik kahit titigan mo lang. Ang swerte-swerte ka ako ng asawa niya. Nakakainggit siya. Pagdating ko sa bahay ni Rosana, alam ko agad na naaamoy niya na ang pabango ko dahil pinuri niya ako nung nagkita kaming dalawa. Ang bango-bango ko raw. Sinabi niya sa akin nang nakangiti. Tinanong niya pa nga ako kung anong ginagamit kong pabango eh. Pero nagsinungaling ako noon at sinabi kong, wala. Natural ko lang kakong amoy yun. Tapos kinindatan ko siya. Halatang kinilig si Rosana. Ngumiti siya sa akin eh. Ang ganda-ganda tuloy niya lalo. Kaya nag-init na naman ang pakiramdam ko sa kanya. Nandun lang kasi ang anak niya. Kaya hindi ako makapurma. Doon na lang muna sa ipinapagawa ni Rosana ko itinuon ang atensyon ko. Alam ko kasi na hindi pa rin naman yun ang magiging huling beses na magkikita kaming dalawa. Iba ang tingin sa akin ni Rosana. Una pa lang kaming magkatitigan nung dumating sila dito sa amin, pakiramdam ko. Ayaw lang niya akong patulan kasi nga masyado siyang loyal doon sa asawa niya. Pero talagang gustong-gusto ko siya. At alam kong makukuha ko rin siya kung hindi agad ako susuko sa kanya. May alas ako. Madali lang sa akin ang babae. Lalo na kapag ginusto ko. At hindi nga ako nagkamali. Ang unang beses na pagpapatawag na yun sa akin ni Rosana,
Nasundan pa ulit ng nasundan. Wala yatang 1 linggo na hindi ako pinapupunta ni Rosana sa bahay nila. Lalo na kapag wala ang asawa niya. Nagtatrabaho raw kasi yun sa isang punerarya. Kaya palagi ring wala sa bahay. Hindi ko lang alam kung anong trabaho dahil wala naman akong pakialam sa kanya. Si Rosana lang naman kasi ang habol ko. Sa mga pagkakataong yun kami lalong naging malapit sa isa't isa. Nagsimula kami sa mga simpleng harutan hanggang sa unti-unti na talaga kaming nagkakaroon ng pagkakaintindihang dalawa. Umabot na rin kami sa punto na nagyayakapan na kami. Naghahawakan. Hanggang sa meron na ring nangyayaring mas malalim pa sa mga simpleng ganun lang. Basta, sa madaling salita, naging magkarelasyon kami ni Rosana. Niloloko namin ang asawa niya na parang hindi rin naman nagsasalita. Parang patay na naglalakad yun kapag nasa bahay. Palaging walang reaksyon. Walang emosyon. Palagi ring tulog sa umaga eh. Kaya naiiputan na sa ulo. Wala pa rin kaalam-alam. Ang anak naman nila ganon din. Magandang bata nga pero mailap. Hindi nakikihalubilo sa labas. Pagkagaling sa eskwela, palagi nang nagkukulong sa kwarto. Nagtataka ako kung bakit sila ganon nung una. Pero hindi na ako nagtanong pa. Babaero lang ako pero hindi ako tsismoso. Hindi rin naman nagtataka ang asawa ni Rosana sa tuwing aabutan niya ako sa bahay nila. Sa totoo lang kasi palagi naman talagang sira ang mga tubo nila sa bahay noon. Palaging barado ng sandamakmak na buhok na hindi ko alam kung saan nanggagaling. Minsan mahaba, minsan naman may iksi lang yung buhok. Merong unat, meron ding mga kulot. Di ko alam kung saan galing lahat yun. Imposible naman kung sa pamilya lang nila yun, di ba? Ang naiisip ko naman noon, baka kako sinasadya ni Rosana na lagyan palagi ng bara yun para magkaroon siya ng dahilan na papuntahin ako sa kanila. Baka yun ang paraan niya para walang magtaka kung bakit palagi akong nagpupunta sa kanila. Kaya nga hindi na ako nagrereklamo. Basta kung anong ipagawa niya sa akin, ginagawa ko na lang. Ang mahalaga, matuloy namin yung bawal na pag-ibig naming dalawa. Ang mahalaga, makuha ko ang gusto ko kay Rosana. Siguro tumagal din ng halos ilang araw ang bawal na relasyon namin ni Rosana noon. Bago ako nagsimulang mawirduhan sa kanya. May mga pagkakataon kasi, lalo na kapag kaming dalawa lang ang magkasama, biglang-bigla na lang akong magugulat sa mga kilos niya. Kagaya na lang nung isang beses, habang nag-aayos ako noon sa banyo nila, ay hindi ko naramdamang bigla na lang palang lumapit sa akin si Rosana. Nalaman ko na lang na nandoon siya sa likod ko nung biglang-bigla na lang niyang binilaan ang batok ko samantalang tumatagaktak noon ang pawis ko. Sabi niya sa akin, ang bango-bango ko raw. Kung hindi nga lang dumating ang anak niya galing eskwelahan, malamang may bakbakan ang nangyari sa aming dalawa noon. Meron ding pagkakataon na nahuli ko siyang nakatitig lang sa akin habang nakakagat labi. Para siyang natatakam na hindi ko maintindihan eh. Ako naman tuwang-tuwa ako noon. Gwapong-gwapo pa nga ako sa sarili ko. Sabi ko pa nga, kahit may edad na ako, bentang-benta pa rin ako sa mga katulad ni Rosana. Sa totoo lang, kung ipagsasabi ko noon na may relasyon kaming dalawa, walang maniniwala talaga sa akin. Sobrang laki rin kasi ng tanda ko sa kanya. Siguro mga nasa 20 taon din. Kaya kahit palagi akong nagpupunta sa kanila, kahit isang beses ay wala man lang akong narinig na napag-usapan kaming dalawa. Noong una, mga ganung bagay pa lang napapansin kong ginagawa ni Rosana. Hanggang sa umabot na rin sa puntong
Nagagawa niya na akong puntahan ng personal sa bahay ko dahil daw sa sobrang pagkasabik niya sa akin. Hindi na raw niya kayang makatagal nang hindi ako nakikita sa araw-araw. Gusto niya raw ay palagi kaming magkasama. Gusto niya palagi niya akong naaamoy at nalalasahan. Ito na rin yung mga oras na nagtataka na ako. Kasi hindi na lang mga simpleng kumpul ng buhok ang nakikita kong nakabara sa mga tubo ng lababo at kubeta sa bahay nila. Isang beses nga, nagulat ako kasi paghugot ko sa nakabara sa tubo, nakita kong puro malalaking uod ang nandoon. Meron din kasing gutay-gutay na laman na nakasiksik doon sa tubo. May buto pa na parang pinilit lang durugin. Kaya lang bakit kakahilaw? Bakit hindi luto? Tapos pinilit ng isiksik sa lababo. Biglang umalingasaw sa buong bahay nila yung sobrang mabahong amoy ng nabubulok na laman. Nakakasulasok kaya halos hindi ko matagalan. Kinailangan kong balutan ng damit ang mukha ko para hindi ko yun masyadong maamoy. Pero sa totoo lang, halos hindi ko masikmura yun. Hindi ko nga alam kung bakit pero habang ginagawa ko yun, parang bigla akong kinabahan ng oras na yun. Parang may kung anong bumubulong sa isip ko na umalis na ako doon at wag nang ituloy ang ginagawa ko. Hindi talaga ako noon mapakali eh. Sinubukan kong itanong kay Rosana kung bakit palaging barado ang lababo nila. Pero muntik lang kaming mag-away dahil doon. Ang sabi niya sa akin, gumagawa lang daw siya ng paraan para pareho pa rin kaming magkaroon ng dahilan para ipagpatuloy ang relasyon namin. Huwag na raw akong kung ano-ano pang sinasabi at itinatanong. Sabi pa sa akin ni Rosana, baka raw nagsasawa na ako sa kanya, kaya ganun ako. Siyempre ako noon natakot na baka nga bigla siyang umayaw sa relasyon namin, kaya humingi na lang ako ng tawad at sinuyo ko siya. Simula noon hindi ko na lang inulit ang paghihinala at nagpatuloy ulit ako sa pagsunod ko sa lahat ng mga gusto niya. Parang ako yata ang nagayuma hindi siya. Aaminin ko na sobra talaga akong nahumaling kay Rosana, kaya sobrang naging bulag ako sa mga nakikita kong senyales na meron talagang kakaibang nangyayari sa kanya. Inuna ko ang marumi kong utak at ang makati kong katawan. Hindi ko naisip na pwede pala akong makarma sa ginagawa ko. Dito na rin yung mga oras na nagsisimula na akong makaramdam ng mga kakaibang bagay kahit wala ako kina Rosana. Mga bagay na kakaiba at hindi ko naman nararanasan noon. Hating gabi noon, nasa kahimbingan na ako ng tulog ko. Nang bigla na lang may kumalabog na napakalakas sa bubong ng bahay ko. Kitang-kita ko rin noon na parang lumulundo yung yero sa bawat paghakbang ng kung sino mang naglalakad doon. Naalimpungatan lang ako noon kaya sobrang nagulat ako. Napabalikwas ako ng bangon tapos tumakbo ako sa bintana para sumilip. Dinig na dinig ko na may tumalon mula doon sa bubungan pababa. Hindi ko lang nakita kung sino pero nakakita ako ng malaking aso na akala mo kasing laki na ng tao. Halos lumuwa ang mata ko noon sa sobrang gulat. Nanayo lahat ng balahibo ko sa katawan at parang nangapal ng matindi ang batok ko. Lalo na nang makita kong lumingon muna sa akin yung malaki at itim na asong yun bago siya tumakbo ulit, palayo. Bigla kong isinarado yung bintana hanggang sa maya-maya. Nakarinig naman ako ng mga katok sa pintuan ng bahay ko. Maliit lang naman kasi ang bahay ko Isa lang din ang kwarto tapos kurtina lang ang tabing kasi ako lang namang mag-isa sa bahay. Kinabahan ako siyempre. Wala namang dadalaw sa akin lalo na at 2:00 na yata yon ng madaling araw.
Hindi ko agad binuksan yung pintuan at hindi rin ako sumagot agad. Sobrang lakas ng kalabog ng dibdib ko hanggang sa maya-maya narinig kong tinatawag ng isang pamilyar na boses ng babae ang pangalan ko. Bago siya nagpakilala. Si Rosana pala. Natakot pa ako para sa kaligtasan niya kaya hinila ko siya papasok sa loob. Buti na lang kako hindi siya nakita ng malaking asong yun. Hindi niya pinansin yung sinabi ko tungkol sa aso. Nakita ko ang mukha ni Rosana na sobrang lawak ng pagkakangiti sa akin. Nasasabik na raw siya sa akin kaya pinuntahan niya ako. Tumakas daw siya sa kanila. Medyo nagulat ako, malayo kasi yung bahay ko sa bahay nila. Yun din ang unang beses na pinuntahan niya ako ng ganung oras. Sabi ko sa kanya baka hinahanap na siya ng asawa niya. Mahirap na kasi baka mamaya mabulilyaso pa ang relasyon namin dahil sa ginagawa niya. Baka patayin ako ng asawa niya kapag nahuli siya. Para na kasi siyang humaling na humaling sa akin noon. Medyo pangit mang pakinggan dahil sa akin pa yung nanggaling. Pero yun na talaga ang napapansin ko. Kaya mula ng gabing yun, sinimulan ko na siyang iwasan. Iba na rin kasi talaga ang nararamdaman ko. Parang kakaiba. Pero hindi ko naman maipaliwanag ng eksakto kung ano yun. Basta simula nung gabing yun, palagi na rin kasi akong kinakabahan. Nag-iisip ako kung ano-anong bagay sa gabi. Akala ko nga nakukonsensya lang ako pero ngayon pa na medyo lumalalim na ang relasyon namin ni Rosana at sa dami ng babaeng naging karelasyon ko, bakit ngayon lang ako nakaramdam ng ganun? Alam kong galit sa akin si Rosana. Minsan kapag nagkakasalubong kami sa daan, nakikita ko na masama ang tingin niya sa akin. Pero hindi naman siya nagsasalita. Nagpupunta pa rin naman ako sa kanila noon lalo na kapag nasasabik ako sa babae. Siya kasi ang pinakamadaling akitin sa lahat. Sanay na rin naman ako sa kanya kaya lang minsan nasasakal lang talaga ako kaya iniiwasan ko siya. Hindi ko naman alam na iba na pala ang epekto kapag ginagawa ko yun sa kanya eh. Mabaliw-baliw na pala siya. Wala pa akong kaalam-alam hanggang isang araw. Nanaginip ako. Ipinatawag daw ulit ako ni Rosana sa anak niya isang araw. Sira na naman daw kasi ang lababo nila at kailangan ko na namang ayusin. Pinagbigyan ko naman siya. Total ka ako ay papasok na rin noon yung bata. Marami kaming oras na pwedeng ilaan ni Rosana para sa isa't isa. Pagpasok ko sa loob ng bahay nila, narinig ko agad na lumalagaslas yung tubig sa banyo. Sa panaginip kong yun, napangisi ako. Sa isip-isip ko mukhang inaakit agad ako ni Rosana. Dahan-dahan tuloy akong naglakad noon. Inilapag ko yung mga gamit ko dun sa may pintuan ng banyo bago ko biglang binuksan ang pintuan niya. Tapos sumilip ako. Dun ako nagulat kasi nakita ko talagang naliligo si Rosana na walang saplot ang buong katawan niya. Kinilabutan ang buong katawan ko kasi hindi naman siya sa tubig naliligo kundi sa dugo ng lalaking yun na wakwak ang tiyan habang nakasabit sa kisame ng banyo. Lawlaw ang bituka, hinihila pa nga yun ni Rosana at hinihilamos sa sarili niya. Para siyang sarap na sarap sa ginagawa niya. Tinitikman niya pa yun bago niya raw ako tiningnan ng nakangiti. Tapos hinaalok niya raw akong samahan siya sa paliligo. Nagtatakbo raw ako noon palabas pero hinabol niya raw ako hanggang sa bigla na lang akong naalimpungatan kasi merong biglang yumugyug sa akin. Si Rosana. Talagang napabalikwas ako ng bangon galing dun sa kama. Tinanong ko siya kung ano ba ang ginagawa niya sa kwarto ko. Bigla naman siyang sumimangot. Tinatanong niya ako kung bakit daw ganun ko siya pakitunguhan. Saka bakit parang nag-iiba na raw ang amoy ko.
Nagpalit daw ba ako ng pabango o ginagamit na sabon sa katawan? Doon naman ako natauhan. Naalala kong hindi pala ako nakapagpabango. Dali-dali tuloy akong naligo noon. Pagkatapos, magpapabango na ulit sana ako kaya lang bigla yung dumulas sa pagkakahawak ko. Natapon sa banyo ang pabangong bigay sa akin ni Kaminda. Doon pa mismo sa loob ng kubeta. Naubos yun. Wala na akong ibang ganon kaya nataranta ako. Hindi ko alam ang gagawin ko hanggang sa bigla na lang nagsalita si Rosana sa likuran ko. Ang sabi niya sa akin, hayaan ko na raw yung natapon kong pabango. Mas mabango naman daw ako pag hindi ako gumagamit ng kahit na ano sa katawan ko. Mas mabango raw ako kapag napapawisan. Medyo kakaiba yung pagkakasabi niya noon. Parang may takam. Parang kaiba siya kung paano niya ako kausapin noon pero mas inisip ko pa rin ang kati ng katawan ko. Doon niya sinabi sa akin na magpunta raw ako sa bahay niya kasi umalis na raw ang asawa niya at anak. Pinaalis daw niya. Nagpaiwan daw siya kasi gusto niya akong makasama. Talagang hindi ako makapaniwala sa sinabing yun ni Rosana sa akin ng mga sandaling yun. Nabigla ako, pero natutuwa ako. Naisip ko siguro dahil sa tagal ko nang ginagamit yung gayuma kay Rosana, pagkakakutuluyan ng nahulog ang loob niya sa akin, kaya parang nahumaling siya. Sumama ako kay Rosana pauwi sa bahay niya. Sa pintuan pa lang, iba na ang kilos naming dalawa. Halatang sabik na kami sa isa't isa. Para siyang gutom na gutom sa akin. Hindi na siya mapakali. Tinanggalan na niya ako ng damit pang itaas. Hindi pa man kami tuluyang nakakapasok sa kwarto. Ako naman nun tuwang-tuwa. Lalaki ako eh. Kaya lang habang hinahalikan ko noon si Rosana, bigla na namang sumagi sa isip ko yung naging panaginip ko kanina. Biglang bumaliktad ang sikmura ko kaya naitulak ko siya. Kaya lang kinagat niya bigla ang labi ko. Napaaray ako ng malakas sa sobrang sakit noon. Dumugo pa nga yung parting yun eh. Pero imbis na manghingi ng tawad, nginitian pa ako ni Rosana ng malagkit. Parang nanunukso pa siya bago niya tinanggal yung mga damit na suot niya. Napanganga na naman ako. Aaminin ko, kahinaan ko talaga ang babae. Ang puti-puti ni Rosana. Mukha siyang anghel. Hindi ko na nga namalaya na bigla na namang lumapit si Rosana sa akin. Tapos dinilaan niya yung dugo na tumulo galing sa labi ko. Napaatras pa ako noon. Kakaibang babae talaga kako siya. Hanggang sa bigla naman niya akong itinulak sa kama pagkatapos noon. Bumagsak ako sa higaan nila at doon hindi ko na naman mapigilang malanghap yung parang masangsang na amoy na nakadikit sa sapin ng higaang pinagbagsakan ko. Di ko tuloy na iwasang mapansin na yung kulay puti nilang sapin, napakarami palang mantsa. Parang yung mantsa ng matagal nang natuyong dugo. O baka ako mali lang ang iniisip ko noon dahil sa epekto ng panaginip kong hindi ko naman inisip na parang isa na palang pangitain o di kaya signos. Tuluyan na talaga akong nawalan ng gana noon sa ginagawa namin ni Rosana. Sabi ko sa kanya sa ibang araw na lang namin ituloy. Tutal kako ay mas marami naman na kaming oras na magkasama. Wala na ang asawa at anak niya. Wala nang hahadlang sa aming dalawa. Nalungkot si Rosana noon, pero pumayag siya. Aayusin ko na lang kako muna yung sira sa lababo niya kasi para kakong may nangangamoy na namang mabaho sa bahay nila. Naglakad ako papuntang kusina. Palakas ng palakas ang amoy kaya kinailangan ko na namang magtakip ng ilong.
Nagsisimula na naman noong kumalabog ng matindi yung dibdib ko pero hindi ko alam kung bakit. Parang gusto kong tumakbo pero mas nangibabaw yung kagustuhan kong alamin kung ano ba yung naaamoy kong yun. At nasagot na ang tanong ko nung makita ko kung ano yung nasa ibabaw ng lababo. Pugot na ulo yun ng isang hindi ko kilalang balbasaradong lalaki. Nakapikit, pinalilibutan ng bangaw at uod. Butas ang bungo. Napamura na talaga ako. Ang una ko agad naisip noon ay tumakbo. Kaya lang pagtalikod ko nakita ko si Rosana. Wala pa ring saplot ang katawan pero ngayon hindi nakaakit-akit ang hitsura niya kundi nakakatakot. Nakanganga siya ng malaki, nakalawit ang dila. Habang parang unti-unting humahaba ang ngipin niya kasabay ng paghaba at pag-itim din ng mga kuko niya sa kamay at paa. Bigla na lang kumulubot ang balat, nangingitim na parang nasusunog. Bumabakat ang mga ugat mula talampakan hanggang anit. Nakakalbo, bigla siyang nakakalbo. Kasi kitang-kita ko rin na unti-unting nanlalagas ang buhok niya noon. Ang sabi niya sa akin, ano raw ang masasabi ko ngayong nakikita ko na ang totoong hitsura niya. Mahal ko pa rin daw ba siya? Ngayong alam ko nang isa siyang aswang. Bigla na lang tinubuan ng pakpak si Rosana. Malaki, nakakatakot ang hitsura niya. Mukha siyang halimaw. Parang talaga akong nawala ng boses noon. Hindi man lang ako makasigaw. Gusto kong humingi ng tulong pero pagtingin ko sa labas, madilim na. Hindi ko alam kung papaanong biglang gumabi samantalang maaga pa naman kanina nung nagpunta ako dito. Walang-wala ang lakas ko kumpara kay Rosana. Sinubukan ko naman siyang labanan noon. Pero nagawa niyang busalan ang bibig ko bago niya ako kinaladkad sa buhok hanggang pabalik sa kwarto. Inihagis niya ako noon sa kama. Sinimulan niyang dilaan ang buo kong katawan gamit yung nakakadiri ng dila na napakagaspang. Hindi ko alam kung bakit ganun yun. Pati dila niya parang nababalutan ng pino. Pero makakapal na balahibong kakulay lang din ng dila niya. Nakakadiri. Habang ginagawa niya sa akin yun, kinakausap niya pa ako kung alam ko raw ba na ang pinakagusto niyang tikman sa akin noon pa ay yung laman loob ko. Kung hindi nga lang daw dahil dun sa gayumang ginamit ko sa kanya, baka raw matagal na niya akong nilapa. Nagulat ako. Di ko alam kung papaano niya nalaman ang tungkol dun. Pinawanan niya ako, ang sabi niya masyado niya raw kasing mahal ang asawa niya. Kaya nung nakaramdam siya ng pag-iinit ng katawan sa akin, sigurado na agad siya na may kakaiba akong ginagawa sa kanya. Pero hinayaan niya lang daw ako kasi masaya naman daw ang makipaglaro. Minsan daw ay ugali niya talagang paglaruan muna ang biktima niya. Lalo na at madalas talaga nilang hulihin ay ang mga taong wala nang maghahanap pang kamag-anak. Tulad na lang ng kriminal, mga taong palaboy, lalo na yung mga siraang ulo at wala sa sariling pag-iisip. Kung minsan naman ay bangkay lang ang inuuwi ng asawa niya na pinagsasanuhan nilang mag-anak. Kaya pala palaging maraming buhok na nakabara sa lababo nila. Kaya pala kung minsan, may gutay-gutay na laman ding nakasingin doon. Kaya pala mabaho. Mga aswang silang buong mag-anak. Maya-maya naririnig kong parang biglang nagtutunugan ang mga buto ng halimaw na si Rosana sa likod. Nagkakrak yun, tapos kumukul na rin ng matindi ang sikmura niya. Halatang nagugutom na kaya lalo na akong kinakabahan.
Sinubukan ko ulit pumalag pero wala talaga akong panama sa lakas niya. Umiiyak na ako at nagmamakaawa na ang itsura ko sa kanya pero parang wala naman siyang naiintindihan. Ang tingin niya lang sa akin, pagkain ako, hanggang sa hindi na yata niya napigilan ang sarili niya. Kinuha niya yung ulo kanina dun sa lababo ng sobrang bilis tapos bumalik agad siya sa kwarto. Sa harapan ko, dinurog niya yun gamit ang kamao niya. Dinig na dinig ko kung paano napisa yung utak ng balbasaradong lalaki hanggang sa kinain na siya ni Rosana sa harapan ko. Dinampot niya yung malaking tipak ng utak tapos ipinakita niya pa sa akin kung paano niyang inuya. Habang nakatingin ako sa kanya noon, talagang sumusuka ako. Diring-diri na talaga ako. Nakailang baliktad na ang sikmura ko hanggang sa hindi ko na napigilang masuka kahit pa may busal ang bibig ko. Humalakhak si Rosana. Lumapit siya sa akin tapos dinilaan niya ang talampakan ko hanggang sa bigla ay ngumanga siya ng pagkalaki-laki pagkatapos kinagat niya ng sobrang tindi yung binti ko. Halos mahimatay ako sa sakit ng ginawa niya. Rinig na rinig ko kung paano napupunit yung laman ko habang hinihiklat niya yun pagkatapos niyang kagatin. Nakakarindi. Sa totoo lang, gusto ko nang hilingin nun sa kanya na sana patayin niya na lang ako ng diretso kaysa unti-untiin niya ako. Kitang-kita ko kasi na halos maubos na rin ang laman ko sa kanang binti. Damang-dama ko bawat pagbaon ng ngipin niya sa laman ko. Napakasakit nun. Hindi ko talaga maipaliwanag kung gaano yun kasakit. Halos buto na lang ang matira. Sobrang dami na ring dugo sa kama. Doon ko nga lang din napagtanto na kaya pala maraming mantsa yung sapin nila sa higaan. Dahil marami na rin silang pinatay doon. Kaya pala, wala man lang akong kaalam-alam na ako na pala ang susunod. Sa dami ng babaeng dumaan sa akin, ngayon ko lang naisip na ito pa pala ang papatay sa akin. Tama nga na nasa huli ang pagsisisi. Pagkatapos ubusin ni Rosana ang kaliwang binti ko, pakiramdam ko nabusog siya. Bigla siyang bumalik sa dati niyang anyo. Tapos pinunasan niya sa harapan ko ang bibig niya. Ang sabi niya sa akin, parang halos ayaw niya raw akong ubusin. Ang sarap-sarap daw ng laman ko. Ako raw ang pinakamasarap na natikman niya. Siguro, dahil na rin sa gising ako habang literal niyang kinakain ang binti ko. Madalas daw kasi papatayin niya muna ang biktima nila bago kainin. Mas masarap daw pala kapag buhay at may malay ang biktima. Sariwang-sariwa daw kasi. Rumaraga sa pa ang dugo kasing malakas ang tibok ng puso. Tumatawa pa si Rosana habang sinasabi sa akin yun. Halimaw talaga siya ang pinakamasamang nakilala ko. Nagsisisi ako na nakipaglapit ako sa kanya. Doon sa puntong yon napuno ako ng galit. Sabi ko sa sarili ko, total papatayin na rin naman ako ang aswang na to. Kailangan kong gawin ang lahat para makalaban ako. Hanggang sa nakakita ako ng pagkakataon para biglang dambahin si Rosana nung maya-maya. Nagsimula na naman siyang dila-dilaan at amoy-amoyin yung kabila kong paa. Uunahin na raw muna kasi ngayon kasi sa lahat ng parte ng katawan ng tao, yun daw ang pinakamatigas ang laman. Kasi raw gamit na gamit daw ng tao kalalakad. Masarap daw talaga yung mga parteng dibdib. Lalong-lalo na mga laman loob, yun daw ang pinakamalasa sa lahat. Nung dinambak ko si Rosana, sinubukan niyang pumalag pero nadampot ko na yung kabila niyang kamay. Tapos gamit ang sarili niyang kuko, itinusok ko yun sa mata niya. Hindi niya kasi nabasa ang susunod na gagawin ko kasi nga
nakita niyang hinang-hina ako. Nagsisigaw nga si Rosana noon. Nakita kong tumulo yung kulay itim na dugo niya galing dun sa natusok niyang mata. Paghugot niya ng kuko niya, sumama yung pinakamata niya. Galit na galit si Rosana sa akin. Nagsisigaw siya at nagwala sa paligid. Pumikit na lang ako noon. Handa na nga akong mamatay pero bigla kami nakarinig ng katok sa pintuan. May sumisigaw ng, "Tao po!" Hindi ko alam kung sino. Alam kong nataranta si Rosana noon kasi nagpalinga-linga siya sa paligid. Nakita niya yung malaking bintanang nakasarado. Bigla na niya yung binuksan bago siya sumampa doon. Pero bago siya tuluyang tumalon mula doon, nilingon niya pa ako. Yung paglingon niyang yun, parang may bigla akong naalala. Ganon din kasi yung ginawa sa akin nung malaking asong nakita kong tumatakbo palayo nung gabing nakarinig ako ng malakas na yabag sa bubungan ko. Si Rosana yun. Ngayon ko lang napagtagpi-tagpi ang lahat, kaya pala kumatok din sa bahay ko ng gabing yun. Hindi ko alam kung sino yung kumakatok pero pagkaalis ni Rosana, ginamit ko na lahat ng lakas ko para makasigaw ako ng malakas pagkatapos kong kalasin yung busal sa bibig ko. Sumigaw ako hanggang sa nakarinig ako ng mga yabag na papunta sa akin. Pumasok yung katiwala ni Aling Minda na siyang may-ari ng paupahang nirerentahan ni na Rosana. Gulat na gulat nang makitang halos maubusan na ako ng dugo. Wala na putla na ako nun. Para na raw akong lantang gulay nang makita niya ako, pati na rin yung ibang parte ng durog na ulo na nasa sahig. Natapakan niya pa nga yung isang tenga na tumalsik kanina. Kahit siya, bumaliktad ang sikmura sa nakita niyang sitwasyon doon. Sumuka siya sa harapan ko at nagsimulang magsisigaw para tumawag ng tulong. Hindi ko na alam noon kung ano ang mga sumunod na pangyayari. Ang sabi sa akin, nahimatay na raw ako. Tumawag daw sila ng ambulansya tapos ipinadala nila ako sa ospital kasi talagang matutuluyan na ako. Paggising ko, sigaw ako ng sigaw. Akala ko patay na ako. Para akong nananaginip ng gising kasi hanggang sa sandaling yun, nakikita ko pa rin si Rosana sa paligid ko. Para akong baliw. Wala ako sa katinuan noon, kaya nung interviewin ako ng mga pulis kung ano ang nangyari sa akin sa bahay na yon, ayaw nilang maniwala nung sinabi kong aswang ang may gawa nun sa akin at sa iba pang mga bangkay na kinain nila doon. Hindi nila ako pinaniwalaan. Inilagay nila ako sa tirahan ng mga baliw dahil palagi akong nagwawala sa tuwing makikita ko sa paligid ang imahin ni Rosana na hindi ko magawa-gawang kalimutan. Alam ko lahat yun. Hindi naman ako baliw. Sila lang ang nagsasabing baliw ako. Kung hindi totoo ang sinasabi ko, bakit pagkatapos noon kahit kailan hindi na ulit nakita si Rosana at ang pamilya niya? Bakit bigla silang naglaho? Kahit na napatunayan naman na nilang hindi nga lang ako ang biktima. Pinatay nila ang kaso ko pagkatapos nila akong isama sa mga baliw. Kinalimutan nila ako. Halos kakaunti nga lang ang nakakaalam ng nangyaring yun. Ipinagiba din ng may-ari yung bahay at pinatayuan ng tindahan kahit na nasa dulo naman ng purok yun para lang pagtakpan yung nangyari sa akin. Hindi ako nakakuha ng hustisya kahit na naputulan ako ng paa dahil sa nangyari. Hanggang ngayon, wala pa rin naniniwala sa akin na aswang nga ang may gawa nun sa akin eh. Akala pa rin nila, parte lang yun ng pagiging siraulo ko. Hindi nila alam, marami talagang mga bagay sa mundo na hanggang ngayon, hindi pa rin alam ng marami. Nakakatakot ang mundo. Kaya ang dapat sa mga tao, mag-ingat.
Sir Jupiter, ang sabi po sa akin ng tatay ko. Kaya raw kakaunti lang ang nakakaalam ng kwentong to kasi bukod sa gabi ito nangyari. Halos magkakalayo pa raw ang bahay nila noon. At yung landlady na may-ari ng bahay na tinirhan ni Rosana, maimpluwensang tao sa lugar nila. Pilit daw nitong pinagtakpan yung bali-balitang may tumirang aswang dun sa property niya para hindi raw bumaba ang presyo ng lupa niya. Bukod doon, wala na rin naman daw pong masyadong lumalapit noon kay Mang Kanor dahil nga sa bali-balitang may sira na ito sa ulo. Matanda na rin daw talaga si Mang Kanor nung lumabas ito sa mental hospital bukod pa sa putol ang paa niya. Mabuti na nga lang at may mga kapitbahay pa rin siyang nagmamalasakit sa kanya kaya kahit papaano, nakakasurvive siya noon sa pang-araw-araw niyang gastusin kahit na wala na siya halos pinagkakakitaan. Bukod dun sa paupahan niyang naipundar niya bago pa man niya makilala si Rosana. Isa po si tatay sa mga naging malapit kay Mang Kanor noong pagkalabas niya ng mental. Dahil naaawa raw si tatay sa kanya noon. Palagi nitong ipinag-iigib ang matanda. Binata na si tatay noon pero madalas pa rin daw siyang kwentuhan ni Mang Kanor tungkol sa totoong nangyari sa kanya noong araw. Sabi ni tatay naniniwala raw siya kay Mang Kanor. Totoo naman daw kasing may mga ibang nilalang sa mundo na hindi natin alam. Ay kasama pala at nakakasalamuha pa natin sa araw-araw. Katulad na lang ng pamilya ni Rosana na mukhang mga normal na tao lang sa umaga pero ang totoo ay may itinatago palang kakaibang mga sikretong totoong nakakapangilabot ng katawan. Hindi ko na po naabutan si Mang Kanor, Sir Jupiter. Namatay daw po siya bago pa ako ipinanganak sa edad niyang 85 years old. Namatay siya dahil sa pneumonia at sa sobrang katandaan na rin siguro. 7 years old naman ako nang unang dumalaw kami sa probinsya nila tatay. Itinuro pa nga po sa akin ni tatay yung pinagtatayuan daw ng bahay na tinirahan ni na Rosana noon. Pero nang abutan ko yun na isa na yung water refilling station. Bago ko nga po pala tapusin ang kwentong ito, may tanong muna ako sa mga kapwa ko listener dito sa Sitio Pangil. Meron din po ba kayong alam na mga kwentong aswang na mabilis lang din namang nakalimutan? Dahil pinagtakpan yun at hindi na pinag-usapan pa ng mga taong nakakaalam. Nakakatakot kasing isipin na marami palang nangyaring ganitong klaseng kaso. Anyway, maraming salamat po sa lahat ng nakapakinig ng ipinadala kong kwento. Aabangan ko po na lumabas ito sa Sitio Pangil Channel, Sir Jupiter. Pakikinggan namin ng mga kasamahan ko sa trabaho kasi minsan ko na rin naman pong nabanggit sa kanila ito. Sana po ay nagustuhan nyo rin. Maraming salamat po ulit in advance and more power po sa Takip Silim at sa iba nyo pang mga channels.